What's up guys? Welcome to YouTube channel. Okay, shoutout natin yung mga fans natin dyan. Mga supportive fans natin dyan. Unang-una natin si CJ. CJ, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Sir Ben. Sir Ben, shoutout sa'yo. Sa mga supportive natin dyan sa mga Sales, mga taga Villasis, sa Surubio, mga ganyan. Lahat na, shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo mga guys. Sa mga kakilala sa akin at mga followers na natin, 1-3 na followers natin. So dumadami na followers ko dun sa page ko guys, no? So itong mapapanood nyo tong video na to ay nakakatawa talaga. So itong mapapanood nyo na video na to nakakatawa. So pinagtanggol na talaga ang buong Pangasinan sa paglalait. Sa paglalait. So itong video na to mapapanood nyo, matatawa lang kayo. Kasi nga, ang lakas ng Pangasinan. Yo! So itong lalaking to, hindi naman kita kilala at nakuha ko lang yung video mo. So nagtrending sa ano ko, sa page ko. 200 plus na yung views nun. 200 something yung views nun. Sobrang laki. Kaya kung napapanood mo tong video na to, pagkakilala ka naman sa akin, para mapapicture naman kita. Sumisikat ka na sa social media. So gawa ka pa ng video mo, tapos collab mo ako. Chat mo ako para sa makita kita. Para makita kita, maka-video call tayo o whatever, makakakulog tayo, makakapag-kausap tayo, you know? Okay. So, panoodin na natin yung video na nakakatawa at hindi kayo maboboard at pinagtanggol niya talaga ang buong Pangasinan, you know? Lakas to eh. So, panoodin na natin guys. So, let's go this. Yung mahirap kami mga taga-Pangasinan na di kami makabili ng sardinas. Ito, baboy oh. Pagkain lang to ng aso. Tignan nyo. Wow! Paa is real. Come on, dogs! Come on! Let's eat now! Sinasabi yung mahirap kami? Hindi naman itong mga aso ko. Askal lang yan. Yung mga may bread, nasa kabila. Kaya mo, papakain ko na. Oh, ayaw pa nilang kainin yun kasi mayaman din sila, katulad namin. Oh, nakakaligo ko lang. Tingnan mo kung damit na to. Pambahay lang to. Tara, tignan natin mga motor ko. Kita mo ba to? Lahat ng klaseng motor, andito na. Tingnan mo din yung tricycle kong yun. Yun na yung pinabigay ko sa kapitbahay namin kasi, alam ko naman. Ito naman, nakaset up yung motor ko dito. Talian lang ng aso yan. Tingnan nyo. Come in, dogs. Come in. Pang-askal lang ito kasi. Ito, ayaw niya kasi nahihiya. Tignan naman natin yung gym ko. Libre lang to sa barangay ko. Tara, samahan mo ako. Meron pa sa taas eh. Oh, tignan mo to. Gym ko sa taas. Kompleto to. Tara dito. May caretaker pa ako. Tagamantayan dito. Tara dito. Nakikita mo to? 60 pounds. Gusto mong pagsampal ko sa mukha mo to? Oh, tignan mo tong Mio ko. Kargado to, pero trinaysikan ko lang. Kaya ka? Tignan natin yung, swimming pool ng aso ko. Tara. Ito, kakaligo lang kasi kanina. Kakaligo lang nila. Ito naman yung kunwari-kunwaring bahay nila. Ito yung salbabida, alam mo naman, para hindi malunod. Oh, tignan mo itong bahay ko. Sobrang laki, no? Pag pumasok ka dito, makakalabas ka, next year na. Masasabi mo pa bang mahirap kaming mga taga-Pangasinan? So, napanood nyo na yung video na nagawa natin na nakakatawa. Diba? Nakakatawa naman talaga yung lalaking yun na pinagtanggol ang buong Pangasinan. Sobrang lakas niya. Sobrang lakas niya makatama, guys. Sobrang lakas na makatama sa mga kalaban natin ngayon. So, masasabi ko lang sa'yo, chat mo ako para makilala kita. Chat mo ako para makilala kita. Kung napapanood mo tong video ko, at chat mo ako. Chat mo ako sa FB o sa... O dito na lang, pwede naman. Kahit dito sa YouTube account ko, makikita ko naman. Pero mas mabuti sana sa, direct mo na ako sa Facebook account. Kim Lee Mamugay.
Yun, Simply Mamugay. Yun yung Facebook ko doon. So, chat mo ako para makilala kita na. Tapos, kung nagustuhan mo tong video na to, paki-like and share and subscribe. And click the bell button para sa ganon, hindi ka mahuli sa video ko. Alright, nandun lang sa baba. Click mo na yan. I-click mo na yan para madami tayo. Para madami tayo. Tapos, paki-follow na rin po ako sa page ko. Ordaneta Vlog. Yun yung page ko. Okay, andun yung mga sikat na mga mga pagbabash ng mga tao. Nandun na rin. Nandun yung video ni Sir na 200,000 na po yun. Pataas pa yun. So, nagtitrend na talaga siya. Nagtitrending na talaga siya. So, madami na lang nagtitrending sa page ko. Madami na nagtitrending sa page ko. Laki na ng mga views nun. So, paki-visit kung gusto nyo, Ordaneta Vlog po. So, paki-subscribe na rin po yung YouTube channel ko. Paki-click sa baba. Please lang, paki-click sa baba. Supportin my channel. Pangasinan ko. So, dito ko na tapos. Peace out na tayo.